ating mga ingredients para sa ating crispy fried pork chop. Meron ako dito ng 1 kilong pork chop, guys. So, suggested, kung meron kayong makapal, medyo makapal pa dito. So, itong ganito, so may taba-taba at medyo makapal. Ito ang mas okay, ganitong size or mas malapad pa dito, mas okay yun. So, ayan guys. Maglalagay din ako ng all-purpose flour para mamaya sa pag-fried natin. Ng garlic, hindi ko na siya tinanggalan ng balat, at ng bay leaf. Maglalagay din ako ng black pepper. Ng 2 egg. Depende sa dami yun ng iyong egg. Kung kukulangin, pwedeng mag-add. At ng salt. So, ayan guys. Mag-uumpisa na tayo sa ating ating tubig. Nagpainit na ako. Palalambutin muna natin yung ating pork. So, una guys, ang una kong ginagawa, tinitenderize ko muna yung ating pork chop. So, ginagawa ko, hinihiwaan ko lang muna siya dyan. Para hindi siya mag-curve pag niluluto na. At ititenderize, gamit yung tenderizer na para siyang, kung meron kayong ganito, so okay yun. Para mas mabilis siyang pakukuluan. So gagawin natin sa lahat ng part. Lang. Sila na. So, kaya nagpainit na tayo ng ating tubig. So, kailangan mainit na muna siya. At ilalagay ko na yung ating bay leaf. At yung ating garlic. At yung ating black pepper. So, ang ginagawa ko lagi ay ang crack. So, mas okay yun. Mga 1/2 tablespoon. Hahaluin lang natin siya. At ilalagay na natin yung ating pork. Hindi masyadong maganda yung pakakakat ng ating pork. Pero okay lang yan. Bubuo rin yan mamaya. At maglalagay ako ng asin, mga 1 teaspoon. Pero wala namang problema kung mas dumami yung salt kasi wag lang masyadong marami. Dahil pinapakuluan lang natin siya para lumambot. So, hindi naman lahat ng alat kakapit sa ating meat. At additional, sa ating mga sangkap, maglalagay din ako ng patis. Mga 1 to 2 tablespoon lang. Dagdag pampalasa din ito. At atin lang siyang pakukuluin. Siguro mga 20 to 30 minutes pagkakulo, okay na yan siya. Kasi hindi naman masyadong kapal yung ating pork chop. Kaya mabilis lang to. So yan guys, babalik tayo pagkatapos. Make sure na lahat ay nakalubog. Lahat ng part para lahat ay lumambot. At tatakpan muna natin siya. Tatanggalin na natin siya sa kanyang sapan at idadry lang natin. Yung ating sauce, yung ating pinaglagaan, pwedeng itabi at magagamit pa natin para sa pangsabaw ng ating gulay or pagluto na may kakailanganin tayo ng pork broth. So, ayan guys. I-dry lang natin siya ng konti at mag-start na tayo sa ating pagpa-fry.
So, ayun na guys, para sa ating egg. Ibibit lang natin siya. Lagyan ng black pepper. At ng konting salt. So, i-scramble lang natin siya. Para naman sa ating flour mixture, maglalagay lang tayo na hindi natin lalahatin yung ating 1 cup na flour. Itatansya lang natin, baka naman kasi sumobra. So, maglalagay lang ako ng mga kalahating cup na flour. I-mix ko ng garlic powder. Nagbuo na siya. Nahanginan na kasi ito. At ng konting black pepper. So, hahaluin natin siya. At lagyan natin ng konting salt. So, konti lang guys. Meron lang siya ng lasa. So, ayun guys, magpa-fry na tayo. Ito na yung ating pork chop. So, una natin gagawin ay i-dip natin sa egg mixture. Egg mixture and sa flour. At ipa-fry na natin siya. Ng ating pork chop ay ganun lang yung ating gagawin. Dip sa egg at sa flour. So, ganun lang guys. Ito na yung ating lalagyan ng flour. At nagpainit na rin ako ng ating kawali at oil. Para ready guys, na mainit na yung ating kawali. At yung ating oil, naglagay na rin ako ng oil and mainit na siya. Ipa-fry na natin yung ating pork chop. Babalik-tarin na natin. Baka sunog na. So, ayan na. Crispy siya. So, ayan na guys. Okay na yung ating crispy pork chop. So, pag nakita nyo yung ganitong kulay, okay na yan. Ayan.
maglalagay na ulit tayo ng isa pang batch. Crispy fried pork chop at ayun, ready na for serving. At kung bago ka sa channel ko, please subscribe para dumami na tayo at paki-ring the bell na rin ang all para hindi mo ma-miss lahat ng aking mga i-upload na videos. And paki-like, paki-follow na rin ako sa aking Facebook page, Hilda Kitchen Vlog. At guys, don't forget, bigyan naman ako ng thumbs up at comment and share na rin ito sa inyong mga relatives and friends. Hanggang dito na lang tayo guys. Maraming salamat sa panonood and see you again on my next video. Bye-bye!